Hindi bitang mag-vlogger. Tadi gini siya basta-basta. Okay, maglipog tao sa ito'y content ang adlaw. Mag-food vlog po ta. Sa tayo pala itong mga putahe para imukbang ang pati mong lamia. Kung mutublag po ta, baon sa itong motor. Wa sa tayo helmet nga ibo o GoPro nga kamera. Kung adventure. Wow! Ay, pwerte po na. Pwerte po na kung talawan na. Kung pumindi ta, Wow naman! Wow! ang kuram sa lusang kataw-tawa. Kuram sa tagtala-tala. Magigilin mo naan. Ay, magpugta. Ay, tara, pugta eh.